welcome back to my channel. Meron lang siyang on and off na button. Ayan. Pag ginan mo, ilaw na siya. And then, meron siyang dalawang buttons para sa left, papuntang left or right na pag-curl. Hi guys! Welcome back to my channel. Good morning, good afternoon, and good evening to everyone who's watching my video. Thank you for taking some time to watch my channel. Realize ang ating hair of course guys, ito ang ating crowning glory. Nag-enhance siya ng beauty ng mga late girls, diba? Pagpakulot ng hair. So, actually guys, una nag-check ako sa sa mall. So guys, na-realize ko na napakamahal talaga sa mga mall, and especially pagdating sa mga grabe guys, sobrang kakaiba yung price. Kasi ang nakita ko lang guys, yung pinakamahal talaga is 3,500, and then yung pang straight and pang kulot na yon, yung pang straight na parang nirebrand ang dating, parang ganun. And also, feeling ko mga pinakamura na doon yung mga tag 1,000. Para sa akin, medyo pricey na yun. Pero I don't know about you guys. Pero sa akin, if makakita naman ako guys ng mas mura, so why not? So, mura na lang. So, yun nga guys, as I check talaga yung Lazada and Shopee, medyo hindi po tayo makikita ng mga straightener, mga curler, talagang affordable siya. Yung itong sa akin guys, wala pa tong mga 300. So, let's start na. Guys, ito yung aking pangkulot. So, nabili ko rin to siya sa Lazada or Shopee. So, actually guys, makikita natin to sa Lazada or Shopee. So, actually, ang dami din naman ang gumagamit na mga YouTuber dito. And, panood ko sila guys, nai-intriga. Na-intriga ako talagang gamitin tong product na to. Talaga guys. So, ito siya guys. Ito sa box niya. So, may kasama na po siyang ganito guys. So, pag natin, ang paggamit po nito is, actually guys, meron lang siyang on and off na button. Ayan. Pag ginan mo, ilaw na siya. And then, meron siyang dalawang buttons para sa left, papuntang left or right na pag-curl. Kumbaga guys, meron kayong choice kung anong klaseng pagkulot yung gagawin mo sa hair mo. Pero ako guys, actually nagamit ko na to, and na-experiment ko na kung ano yung mas maganda sa hair ko, kung palit, para ganyan. So, nasa akin na to guys, kung paano ko siya paayusin to sa hair ko. Ganyan. So, yun. Ito guys, papakita ko sa inyo kung paano siya gamitin. So, ganito siya guys. Wait lang. Mangangailangan po tayo ng comb. Guys, pasensya yun. Medyo maingay sa paligid ko na naman. So, ito. Isang direction lang kada, bawa sa left. Isang direction lang siya lahat. Pag sa right naman, isang direction lang din. So, isa-isang direction lang kada isang side. So, ako pinili ko ito sa right. Dito sa right ko. So, ganyan lang siya, guys. Yan. So, guys, ganito lang. Pero guys, yung technique dito, wag masyadong makapal kasi hindi siya kakayanin umikot. So, medyo manipis lang. Ayan. So, ayan guys, ganyan lang siya.
guys, hinati ko lang siya sa likod. Tapos, inipit ko lang siya unti-unti. Hanggang sa maubos natin yung mga hair natin hanggang likod. Ganyan. So, nasa sa inyo yun guys, kung gusto nyo mas kulot. Kaya naman. Pero ako tamang kulot lang. Yan. So guys, tapos na ako sa left side. Sa left. So, sa right naman tayo. Ako guys. Pero sabi ko nga guys, sa inyo kung gusto nyo talagang mas kulot. Yan, tamang kulot lang siya. So, dito naman tayo sa kabila. So, ganun din guys, hatiin nyo lang, kumbaga yung kalahati lang guys, siyempre, kulutin mo. So, mag-start din ako dito kanina, itong right yung gamit ko, ngayon left naman. So, ganyan. Pabaliktad naman siya guys sa pakabila. So, para sa akin guys, hindi ko naman siya masyadong kukulitin. Tamang kulot lang. Yan. So, guys, yan. So, kulot na siya. Ayan. So, guys, ang pinaka-technique dito, guys, yung sabi ko nga, yung dito, isang direction lang, and yung dito, kabilang direction naman. So, para alternate siya. Guys, natatapos na tayo. So, ito na guys. Tatanggalin ko na ang aking clips. Ayan, so guys, okay na ba? So, ayan na siya guys. Napaka-simple lang nitong kulot ko. So, hindi siya sobrang kulot. Actually, napakabilis lang. Alam mo yun, 2 to 5 seconds lang yung tinatagal niya sa bawat roll ng pag pindot ko. So, hindi ko naman masyadong tinatagalan. Pero feeling ko guys, pag tinagalan ko, baka lalo pang sobrang kulot pa. So, yan lang siya guys. Simpleng kulot lang. Parang wavy lang. So, yan guys. So, you can actually check this with Lazada or Shopee. So, ilalagay ko na lang po yung description down below. So, yan. Sana nagustuhan nyo guys. And, keep watching my vlog guys. I appreciate yung mga nanood ngayon. And, mag-share pa rin ako ng mga iba pang tips sa aking mga next vlog.